Binabawal talaga yung pagsira, willfully mutilation ng ating pera. Kasali na doon yung slip clearan, scotch taper, GCO, sunugon, and etc. So what is the take of the BSP doon sa mga ginagawang garland? For as long as hindi niya slip clearan yung pera, sir, at hindi niya binasa, hindi niya binusok, it's okay. Walang pakialam si BSP kung gustong ipagarbo sa mga tagiya sa kwarta o yung mga kwarta, like using it as cape during the weddings. For as long as hindi nasira ang pera, okay lang si BSP doon. Basta bawal lang po gusutin, stipulan, and other things na masisira yung pera. So wala mga kaso, mga kulang kaso na sasampa natin sa kanila man, yung gawa ng garland. Pwede ba kayong pinagbabawal na ngayon? No? Like, Philippine flag, di ba? Maingat tayo. Hindi ano sa baba. Sa pera. Wala bang mapahid na kaso ng mga ganyan? Kasi sa ngayon, wala pa tayong ginagawa ng ganyan. No? Para, maingat tayo sa pera. Wala bang mga nakasuhan o ganyan? Sige po. Sige sir, kanina lang. Dati wala bang na-file ng case sa PD247. Ano sa PD247 sir, yung penalty niya is 20,000 and then imprisonment of 5 years. Dati wala pang na-file ng kaso kasi dapat willfully, we need to establish na willfully yung pagsira ng tao sa pera. So kapag lahat tayo nagka-crumple ng pera, no? Ako before joining BSP. But recently, with the social media, like for example, yung TikToker na nagsunod ng 20 pesos. Is it willful? Yes. Yun, isa sa nagkilasuhan ni BSP. And among others, na nakikita na may hard evidence si BSP na willful yung pagsira ng pera natin. If I may add, there is an office within the BSP that investigates these kinds of cases po in close coordination with the National Bureau of Investigation. So pinupuntahan talaga nila yan, ini-investigahan nila yan. And according to the PD247, yun nga, meron mga fines, no, and some imprisonment if found guilty talaga. Now, willful nilang sinira ang pera. Okay. And to add lang po, no, there are actual cases na nag-file na may pinayad sa mga nag-deface, sinira, mutilate yung bills. May actual cases po, no, though personally, I haven't handled the case, no, even though loyalty is. But I've known of cases po na pending sa courts natin today na about these issues po. No. So, I guess yung key criteria po, sabi nila, if makita, for example, ng public may willful intent na i-damage and na-violate yung law, BSP po, in coordination with our police authorities po, would not hesitate to enforce yung law and to file cases. Last question, ni ma'am. Exclusive question niya po niya. Ining, mayroon bang kinasuhan ninyo sa Pagkusita ng Pilipinas yung mga pamimigay ng mga pera na lumabas ngayon sa Pilipinas or dito sa Cagayan de Oro? Kasi next year, eleksyon na. Mayroon ba kayong pag-monitor? May gumagawa ba? Or laboratory ng mga paggawa ng pera? Okay? Yan po. I don't know if somebody from our panel would like to answer, but
I think it's not within the confines of the topics discussed because we have a specific group po sa Bangko Sentral that handles counterfeiting incidents po. Wala po sila dito ngayon. But, Okay, so, wala po. wala bang knowledge sa inyo? Yan. Kapag may knowledge kayo dyan, na pwede natin mabigay na informasyon sa ating mga tagapakinig ng Strong Radio. Sir, first of all, no, sabi nyo nga, next year, mag-election na, Yes. baka may nagpapeke ng pera. Sir, una-una, bawal tayo sa vote buying. So, grabe naman, nakakahiya naman, no? Mag-vote buying na lang, tapos peke pa yung pera. But, of course, sir, punishable rin po yung pagmimeke ng notes, no? Marami po tayo kaso rin na na-file sa mga namimeke. Kasi syempre, gusto natin na yung integrity ng pera natin na bawat bill o babaryang inaabot sa atin is original, syempre, di ba? May mga storya na yung peke natanggap, di ba? Masakit yun. For example, if yun lang yung kinita ko buong araw, peke pa. And we have cases po, no? And as stated po earlier, may department po talaga na in charge of prosecuting and investigating these cases, no? So, if meron po mga kaso, yes, ang dami po kaso about yung pamimeke ng pera. Kasi gusto natin na bawat piso o bawat barya, bawat bill na matanggap natin sa merkado, legitimate, para walang takot yung market. Para lahat tayo happy. And to add that, BSP is, kami lang po yung may karapatang mag-print ng pera po sa ating bansa. So, bawat talaga may iba mag-produce ng currency, no? Na yung mga peke. And kung meron na, we advise the public to report it directly to the BSP. So, thank you so much. Add ko lang po, kung meron kayong nalalaman na gano'n, importante po na ma-inform ang BSP at kami na po ang mag-a-action from there. So, maraming salamat for sharing that practice. Alright. So, Salamat. So, Thank marami you na so- nagsagot. alright, sige. Thank you so much, Mr. Exclusive from Strong Radio. Next on the list, our fifth question will be coming. Before now, we remind na one question lang po tayo to make most of our time. Tapos, one follow-up question. Na tayo sa time, so one question na lang po. Our fifth question will be coming from Magno Mencho Cabatula. Good afternoon po sa lahat po ng ating panelist. Bago medyo kabaktulan po sa Magno Radio. Gusto ko marami sana akong question pero isa lang pala eh. Sige lang, ito na lang siguro sa connection or interconnection sa mga bangko. Kinakailangan ng internet yan eh. At tayo ay 5G na tayo ngayon. So, gaano ba kasi lalo na sasabihin natin, meron na tayong cellphone and we download applications like any banks. Paano ba kasi yun yung sasabihin magta-transfer kami ng pera galing sa cellphone by using internet without the interception of the hackers and we turn ng mga magaling sa mga ganito pag-hack po. Alright. Would you like to answer the question, Sir Herman? Yes, what? Correct me if I'm wrong, I understood your question correct. Your question was, how do we ensure that the connection we use to pay via our mobile application, you mean yung internet connection mo? So you mean na download mo na yung app, Yeah, yes po. and then gagamitin mo na siya pang send? Yes po. So I guess there are two things we need to first look into. So una is yung pag-download ng app. We need to ensure na yun yung legitimate app of that particular financial institution. So how do we do that? So usually, nakikita naman natin sa mga stores, we do have Play Store, Apple Store, or yung mga legitimate talaga na app store within your phone. So medyo na yun, somehow it will protect you. Kasi pag legitimate yung app,
meron na yung mga embedded controls on its own. And then yung sa second part naman, on choosing your connection, admittedly, dito kailangan talaga ng konting vigilance. Kasi for example, yung mga free wifi, sometimes meron kasi talaga siyang risk na na-intercept siya. So, kung kaya na meron kang private connection or more secure connection, yun yung suggested. Pero hindi naman din namin sinasabi na wag, kasi siyempre yung wifi, hindi naman siya readily accessible. So, minsan talaga yung libre yung magagamit natin. So, kailangan careful na lang din tayo. Tapos, usually naman, yung mga applications, kung legitimate siya, meron yung mga other layers of control, no? Na pwedeng magkakaroon siya ng OTP o one-time PIN. So, even if, di ba kasi yung one-time PIN hindi yung internet basis, sometimes the PIN can be sent via SMS, makukuha mo siya via text, di ba? So, hindi yung dumaan technically doon sa internet connection. So, yung mga ganong bagay na importante na legitimate yung app na ginagamit natin. Yun yung pinaka-protection natin talaga. And then, kung kaya, we avoid public or free wifi sana. Especially if we're sending or making yung mga high value na payment transaction. Pwede po ba? Gusto ko kong follow up lang po. Sabi mo, legitimate. Paano ba namin malalaman na ito ay legitimate? Kasi ang dami pong nakalist ng mga apps dyan na pag titingnan natin sa Play Store, dami, pag sasabihin natin BPI, ang dami po eh. Pero paano po ba malaman na ito ay legitimate o ito yung authenticated talaga na apps na pwede gamitin? Siguro, I think the fact na nasa store siya, medyo may konting level of comfort na. Pero admittedly, siguro nga kung nakalusot pa siya doon sa parang screening process nung store, yung app store na yun, pwede mo naman kasi mabasa yung mga reviews or merong mga usually feedback talaga kung ito yung app ng legitimate. And sometimes, I think, sige. An additional option po, and this is one of our advocacies as well. If you're not sure, you can approach your financial institution directly. They can assist you in installing yung application on your mobile device to make sure na safe yung tinadownload ninyo. So I understand meron po kasi mga instances wherein pinadalan ka lang ng link via message, pagbukas mo ng link, pagbukas siya ng App Store. So those can be risky. So tama po yung inyong attitude. That's a very good question. But remember yung sinabi rin po ni Kelly, we need to be very vigilant. If we're not sure, we can approach po yung, let's say po, backup ito, no? So punta po kayo sa bangko, pa-assist kayo, I want to download your mobile app, tulungan mo naman ako. I want to make sure I'm downloading the legitimate one. So I think that's one option that you can do. Yun po, salamat. Thank you po. Thank you, sir. No, if pwede po mag-share kasi related sa internet, personal victim po ako dyan. Gumamit ako, sir, ng public wifi because umuwi ako sa aming bukid. Walang internet ang ating data, so I have no choice. I have to transact online. I opened it, naka-enroll doon ng aking credit card. Right in, sa moment na nung nag-open ako ng aking online banking using the public wifi, yung piso-piso, ginamit yung aking credit card. Mabuti na lang yung bangko, diretso na i-block yung credit card. So it's not really safe to use the piso-piso wifi. Okay? Do not open your online banking using connecting to a public piso-piso wifi. It's not really safe. Proceed to yun sa question number 6. 40 minutes lang po ang ating open forum. Let's call on from Houston. Good afternoon to the panelists and to all media practitioners present today. We're thankful for being here in Media Information Session in Cagayan de Oro City because it helps us to be updated about the recent issue with regards to IT outage. Yes, that was viral
sa Facebook. And also, if I may add about the interest rate for the farmers who is affected with the typhoon, specifically in Davao and in other areas also. And the last question is it allowed with regards to the President Marcos about the personal, since he's the one who's appointed the monetary board for the BSP, is he allowed for a personal loan like Okay, ma'am, you mentioned, am I right? You asked 3 questions. Pumili ka lang po ng isa, ma'am. Pagbigyan Kasi, ka. one na lang po. Isa lang po. Tapos, Yes, can you remove your mask? Medyo hindi namin narinig. Tama po, mga speakers? IT outage na lang po. The first one. Okay, sige. About yung Microsoft outage, yung nagka... Yes. Is it affected ba po ang BSP? Okay, affected by the CBSP. So, Ms. Jen would like to answer. Thank you, ma'am, for that question. Regarding to sa CrowdStrike updates sa apektuhan si Microsoft, we recently issued po yung advisory in the BSP that naayos din naman po, no, and the National Legal Payment System, InstaPay Mesonet is not now affected naman. And all of the banks are required to report sa BSP kung ano na yung status ng kanilang pag-ayos ng project. So with that, okay naman po yung ating financial system and stable naman po yung ating financial merong financial stability and we are very strong naman with regard again to financial stability. Alright, so thank you very much, Ms. Jen. I hope, ma'am, from Facebook, we were able to answer your question. Now, next on the list, we have from the XCO Radio Filipino Cagayan de Oro, Mindanao Dateline Program, Mr. Domer. Good afternoon, honorable financial wisdoms. This is Domer Postrero of DXCO Radio Filipino. Our program is Mindanao News and Public Affairs. Address to concern. The inflation rate is going up and down. What should we do? Or do we have specific program to make it better? Kasi yan ang battle cry ng mga ginang ng tahanan sa palengke at sa mga grocery, the inflation rate. Pati sa formula. Translate. Okay. Okay. Ang question this here is about inflation. Kasi daw ngayon, up and down ang inflation. Ano po daw programang ginagawa ng BSP to protect, especially yung mga nanay na nagma-market na nahihirapan ng ipag-budget ang perang binibigay ni Mr. Tama, sir? Okay. Ganun po ang tanong, ma'am. Thank you, and we do acknowledge po yung hirap natin when we do manage our finances. Ulitin ko lang po, we have 2 kinds of inflation. There is cost push inflation and demand pull inflation. Sa demand pull inflation lamang po pwede maka-influence ang BSP. For example, mataas ang inflation rate. So, ibig sabihin, mataas ang demand. No? May pera ang Pinoy. Or marami ang nag-circulate na pera sa country natin. So what the BSP can do is pull yung dami ng pera sa ekonomiya. No? Through itatasan natin ang interest rate. Kapag tumaas kasi ang interest rate, there's a possibility na tataas din, tama ba? Dalito na. Kapag tumaas ang interest rate, bababaan pala ang interest rate. So kapag mababa ang interest rate, so medyo nakakalito mo sa ekonomiya. Nalito na ako sa up and down. So okay, bababa ang, ito na, last na ito talaga, so nalito na ako sa increase and decrease ng policy rate. No? So first is we do policy rates, no? Monetary policy through increase or decrease of interest rates. So, kapag madami yung demand sa isang supply, sa isang goods and services, ipukunin natin
yung pera sa ekonomiya. Paano yan? Tataasan natin yung interest rate kasi kapag mataas ang interest rate sa pagsisave, what we normally do is nag-save tayo, right? Okay. Kapag mataas din ang interest rate sa utang, uutang ba tayo? No. Hindi tayo uutang. So that's why magiging slow ang pagtaas, ang slow ang activity sa ekonomiya natin at slow din ang pagtaas ng inflation rate. Again, if it is kung ang dahilan ay ng pagtaas ng prices is dahil sa pagtaas ng production ng supply or raw materials, let's say merong baha, El Nino, hindi po kaya influence ni DSPI. And the national government po ang gumagawa ng mga projects or initiatives to make sure na bababa ang ating inflation. So, tip lang po sa mga mothers na namamalengke, importante na marunong mag-budget at importante na alam niya kung saan mura bumili. For example, itlog, pwede mo siyang bilihin sa grocery, pwede mo siyang bilihin sa palengke. Saan ka bibili? So, mga ganon, di ba? Dapat alam niyo kung saan saan palengke mura ang mga bagay na kailangan ninyo. One. Pangalawa, dapat din alam niyo kung ano ang produkto ang in season. For example, ang mangosteen, gusto mo kumain ng mangosteen. Pagka bandang January, yan mahal siya. Pero antay mo yung bandang October, no? August, September, October, mura siya. So doon ka ngayon magano ng mga produkto mo. Find products na nasa season para yun yung mura. Okay? Kasi kapag ipipilit natin iluto yung mga buy-foods na wala sa season, for example, pa Holy Week, mahal ang fish and seafood. Diba? Kasi marami ang fish and seafood ang binibili. So yun yung time na pwede kang mag-chicken, pwede kang mag-pork kung hindi ka very devout na religious sa mga ganun. So yung mga ganung bagay, kailangan alam nyo kung saan mura. At kung kailangan nyo ng pag-aaral para sa budgeting, ang amin din pong mga regional economic affairs staff, willing din po na mag-conduct ng mga ganyang sessions sa inyo, pati yung savings at financial literacy. So kung meron po kayong grupo sa inyong community na kailangan ng ganitong pag-aaral, mag-approach lang po kayo sa ating branch sa Cagayan de Oro through Sir Gary Magahin. At i-arrange po natin yung pagtuturo sa mga nanay, sa mga estudyante. Thank you po. Thank you so much, Sir Domer. Thank you so much to our speakers. Okay, next on the list, the last question for today. So, will be coming from Mindanao Daily, Noy Adarang. Mga ginagawa mo namin panawin, magandang hapon po sa inyo lahat. Noy Adarang po, ng Mindanao Daily. Particular ho sa online banking, yung mga alituntuning mo bang nakalatag sa ating batas ay sapat na upang maging ligtas ho ang paggamit ng mamamayan nito maging sa pagsasaalang-alang mo ng kanilang karapatan. Salamat. Okay, I think Sir Herman or Sir Alvin or our lawyers here would like to answer the question. Enough na po ba yung batas natin para protektahan? So, thank you very much po for the question. Like what we've discussed earlier, no, meron po tayo mga laws na po-protect ng mga consumer rights, not just the access to this online apps, but yung pong mga, not just the FCPA, but other laws like the Data Privacy Act. And also, si DSP po, may mga nakalatag din na regulations. Apart from the FCPA,
meron po tayong department sa BSP that actually requires and monitors the safety and soundness of the systems that are being implemented and marketed by the PSP supervised institutions. So not just the applications, but also the systems that are running behind kung saan tumatakbo, I mean, yung mga applications na ito. So may mga robust requirements si BSP at ito po ay consistently monitor para po i-ensure na yung mga requirements na ito ay nasusunod ng ating mga BSP supervised institution. Apart from that po, marami rin pong information initiatives. Bakit ko po isinama yung information initiatives? Naniniwala po kasi ako na three-prong approach kasi supposedly. If you may, pwede po mong gawing example, yung tripod ng mga cameras ninyo. Kung tanggalin niyo po yung isang leg niya, mahihirapan po tayo patayuin yung tripod ninyo. Ano po yung sinasabi ko na tripod? Number one, ito pong regulations na ini-implement ng ng financial regulators, especially sa PSP. So that's one. Another leg po would be the robust systems and security features being implemented by the financial service providers or ng mga bangko. Ano po kaya yung pangatlo? Ang pangatlo pong leg is the consumer vigilance. So again, yung pong ating security in terms of our accounts will falter kung yung isa doon sa leg ay magko-falter. So ganun po yung magandang practice in terms of the security. But to directly answer your question po nila, in terms of rules, we do have sufficient laws, we do have sufficient rules, and BSP is consistently monitoring yung mga systems to ensure na yung mga financial consumers are accessing and transacting safely. Thank you po. Alright. Okay na po tayo, sir. We were able to answer your question. No? Again, to wrap up yung sagot, inisayo na ako, sir. Cybersecurity, mas okay, sir? Ang cybersecurity, sir, dili lang siya dapat si BSP ang manikamot na security. Dili lang ang bangko or ang mga BSFIs. But most importantly, kita nagagamit sa online banking, dapat dili na ito ipanghatag ang atong mga PIN and other passwords po. We have to take note that we are talking about online and this is a different process. So, wata ka ba no? Basig kung sa umaabot, ay magkuhan galing pa kayo, kasi magkuhan ko sa public ng City or IT expert. So, that was the question. But I am satisfied with the answer. So, saya pa, bastante ka. Alright, so thank you so much and to our speakers, to those who raised your questions, thank you so much. And again, to our speakers, you are indeed experts in your field, thank you so much for answering the questions. So a round of applause, please. Alright, so we are grateful to our media friends for their active engagement and in our media information session in Cagayan de Oro City. And we look